again to my YouTube channel. And for today, magluluto tayo ng adobong galunggong. Kung iniisip nyo na ang pwede lang i-adobo ay ang karneng baboy at karneng manok, pwede rin nating i-adobo ang isda. Nakatipid ka na at masarap pa. Makikita nyo ang kumpletong list of ingredients ng ating adobong isda sa aking description box down below. Madali lang gawin at matipid pa sa mga ingredients. Siguradong mapapadami na naman ang kanin ng ating mga mister. At ang kagandahan pa sa adobong isda, hindi mabilis mapanis at pwede mo pa siyang prituhin kapag merong natira sa ulam nyo. Kung sawa ka na sa pritong isda, subukan mo ang recipe na ito. Huwag na natin patagalin pa, umpisahan na natin.
Sana ay nagustuhan nyo ang video natin for today. Ang recipe natin for today na adobong galunggong. Kung nagustuhan ninyo, mag-like, share, and subscribe to my YouTube channel. At isama mo na rin ang notification bell para naman lagi kang updated sa tuwing mag-upload ako ng bagong videos ko. You can also follow Panlasang Bicol on Facebook page, link on my description box. And feel free to comment down below kung meron kayong mga recipe na gustong i-share sa akin at gusto ninyong makita ko na iluto siya at i-upload sa aking channel. Ito na nga po nagtatapos ang ating video for today. See you again on my next video. Bye!